happy 6 years anniversary, baby love. I love you. Huwag mo kong bibitawan, hindi kita susukuan. Mag-aaway tayo pero hindi maghihiwalay. Sorry kung palagi akong nagsiselos. Takot lang naman kasi akong mawala ka sa akin. At takot ako na baka one day iiwan mo ako. I love you. Why to pat? Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ma'am Joyce Luna Garcia. Delivery ma'am, from Shein. Nadri is Shein 3,500 po. Para kay Joyce Luna Garcia, Sitio Sarmiento, Lower Phyllis Makita. Mama ni Dre? Ako dyan mo sir, empty po lang siya. Empty mong kuan? Paon sa ni ma'am nagipahatod man Dre? Empty dyan. Comment siya gawas gini sa budiga. Wala po dyan mo sir. Wala nagamit siya yung pangalan. Basta ginagawin na nag-order ma'am, magigamit yung pangalan. What's yung number there? Asal ko number? Wala yung number ma'am, nangita lang sa address diri. Ay, wala po dyan mo sir. Wala dyan order. Check mo mama kay among gina-record mo ko ng mga ko kay Shein Laylayo mong gikanan. Davao pagod mi. Tapos diri pa anime diri ka wala dili ko nag-order. Gamit yung pangalan. Pero ga-order kag Shein. Naka-order ko sa una kini. Pero nabayaran na ni. Kana sa man na-order ma'am? Ato kasa niya. Na-delivered na ni. Na-deliver na na? Oo, deliver na niya. Unsa may nag-deliver din ma'am? Second hand or motor lang? Wala ko kabalo kay deliver ni. Ate murag tiring. Paunsa o? Ato na yung kuan, July 25 last na ko order. Sa man nato ni karon? Kaya Nga dawat na nila ko. Na mag-review na gali ko. nakapangalan man si Mohan eh. I-return na siguro. Di man siya pwede ma-return ma'am. No cancellation na yung kuan ma'am. Ang Shein karon. Wala ko kwarta man. No, sa paunsa man eh. Dawat na kay di ko na na-order. Ba't yung gag-order yun? Kasi ma'am, tanaw sa nato ma'am. Pangalan ni mo ma'am. Kung tama ba yun ang spelling. Eh, mamigi papasa o drigod. Kaya lisod po kayo. Kaya deliver na mo drig. Layo-layo gikanan. Number na ko. Na number ni mo? At ano to sa box ma'am? Kung nabay ka number dito? Ang Camila na ngutana mamidiri. I-try lang na mo ma'am. Manawag lang sa office. Kung makaya ba yung i-cancel na to. So mga ilang picture sa si mo ma'am. Prof na mo nga namin diri karon. So banta dito. Picturean ka na mo kauban sa item ma'am. Diyan sa kanan sa van. Dali ma'am. Paki-check po. Abay ma'am. Kay mo ni mapatakaran karon ma'am. Gato kana. Sige po. Surprise! Happy anniversary! Happy anniversary! Ito na. Anniversary ba? So na-prank Jod? Happy 6 years anniversary, baby love, from Baby Chanel. Ayan. Ikot sa ma'am. Okay na ka ma'am? Nagkulbuhan Jod ka? Sumama yung sana ba ron? Buntag o happy 6 years anniversary sa inyong honey sir. Okay na ilan na ako na si MM, kani si Abby and James. We are from AM Digos Flower Shop. So naabot yung binig malita nga, layo na kaayo. Para ipaabot ang pa-sorpresa ni sir para sa inyo. Unique man kahit nag-hair. Sama na, i-check. Mo gito ingon sa bata, unsa to ingon do? Murag iring. Para sa imo nga ma'am, basahon ako ha. So ana siya. Happy 6 years anniversary, baby love. I love you. Pasensya na, sige ra taog LDR. Agwanta lang gamay. Mahuman lang tong bahay kubo nato. Dili na kumulayo nimo, promise na. Huwag mo kong bibitawan, hindi kita susukuan. Mag-aaway tayo pero hindi maghihiwalay. Tiwala lang.
Sorry kung palagi akong nagsiselos. Sorry kung minsan nagdududa ako sa'yo. Sorry at takot lang naman kasi akong mawala ka sa akin. Takot ako na mapunta ka sa iba. At takot ako na baka one day iiwan mo ako. Nagdahil lang sa ganitong ugali ko. Happy anniversary again. Ingat ka dyan palagi. I love you. Why tupa-tupa? Wala, happy anniversary ba? Tapos pagka manunta na surprise ka, kabalo. Kabalo! Ako ba yan? Tabuan kayo kukuhan niya kay ka ng pagtawag ng sir. Wala biya sa kabalo. Basta happy anniversary ninyo. Stay strong. Tala lang. Narilain natin happy anniversary sa inyo. Sa magpadayon. Nakulbaan man ka. Kaya wala order sa Shein. Asa man ka Shopee, Lazada? TikTok. TikTok. Nag-promote na noon ta dire. Sige. Dagko pagsingot. Sana 6 years na. So, ikaw unsa man imong mensahe para kay Sir? Pag-amping siya dito kay sukad jud kaya sa una jud 4 months pa may LDR na jud mi ang karon. Dapat pagsulay po sige na to. Padayon lang yan ako. Para sa future. Para to? Para sa i-message. Sige daw ni mong TikTok kay pasayawon Sample daw. daw kaniya TikTok. Nagasaya daw ka mamoy. Sample daw. Di magkuan dili. Dili. Sige, picture na lang. Or tayo mong mensahe niya? Okay. Happy anniversary! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola